tinawag lonely tree? Punta namin ang lonely tree. Yan ang aakyat eh. Good morning! Day 6 na. Ayan, ang oras siguro magsi-7 na. Papunta na kami sa baba para mag-breakfast. Tapos yan ang itsura na naman ng labas. Foggy pa din. Ayan ang restaurant sa baba. Good morning. Day 6 na kami. Mamayang gabi, pabalik na kami ng Hanoi. Ayan, check out na kami. Papasyal, tapos babalik ulit mamaya, magre-refresh, and balik na ng Hanoi. Ang daming mga buses ay na wala yung ganda. Incinerate. Good morning! Dali, nagsabi ng Withdraw na naman. Richard for the transaction, 77. 77, Magkano? 150. Dito muna kami kasi traffic, may aksidente daw doon. Kaya dito muna kami ito muna ang papasyalan namin. Ayan, nagwiwi muna kami. Ayan ang CRO. Probinsyang-probinsya. Oh. Ano tinawag lonely tree? Punta namin ang lonely tree. Ay, ilingan na oh. Ay, mabunga ako na ano. Province na province. Ang lamig lang. Pupuntahan daw namin yung lonely tree. Oh, ano makikita mo dyan? Diyos ko, grabe dyan. Oh. Pero makatakot magkuyan dyan. Dahil ko dyan marist. Ala ka, Ruth, ha? Ingat-ingat ka. Sa bagay, may insurance ka man. Di ka na Ano? bitin daw yung gibo ko. Ano? Yung gibo. Quiet lang, quiet lang. Nangingil ako, tinitios ko lang. Bibigyan sa pwesto ko kasi.
kami sa, ewan ko anong basa niyan. Tingnan mo naman ang daanan, Diyos ko. Ay, sana may makita kami kahit papaano. Tingnan mo naman ang fog. First week, ay March, ano nga yan? March 8. Pag first week of March pala ganito. Ewan ko hanggang kailan na ganito ang panahon. May elevator naman pala. Good. Kasi ang hirap umakyat. Kota na kami sa pag-akyat-akyat. Yeah. Mataas na elevator. Walang makita. Wala. Walang makita. Patay. Ito na. Walang makita. Walang makita. Oh no. Ito pala yun. Walang makita. Ay, dito. Ay, meron. Oh. Ayan, baka mga bararato dyan. Yan, step. Ayan. Sana may nakaano, this way. Wow, smells good. Hamot. Mahamuton. Ay, shuttle labas. Shuttle again. Ay. Walang maaninag kasi super fog. Oh, ang fog. Oh. Andito pala ang glass. Excuse me. Yan ang glass. Ang problema is foggy. Yan ang problema is foggy. Yan ang gusto kong Hindi ko naman matatakot.
hindi ka matatakot kasi ayun, ayan. Hindi naman siya maulan, pero dahil sa fog, basa ang ulo mo. Ayan, oh. Ewan kung gaano na kami kataas. The highest point is 1 kilometer to the bottom. Oh, ang highest point daw nito is 1 kilometer from the bottom. Kaya pa. Little over a kilometer. Mahulog ba ganing camera niyo? May tataas pa ba? Ano? May mahihiling pa dyan? Diyos ko. Nasa langit na kami. At least at age 65. Si Manay sa Nepal ano? Kung nag 65. Tapos may isa kuya ha, pag nakaano na, yay! Pag nakaakyat na, pag type ka na. Winner! Yay! Bibi. Yay! Rene. Ah, Oh, yun na, oh. Last. ay, grabe. Meron pa yan. Wala na. Wala na. Ay, ikaw na lang magduman. Hanggang dito lang. Rest muna tayo dito. Naglima-liwanag, saan tayo pumunta? Oh, yan oh, coffee. Dito kami sa coffee shop sa pinakatuktok. Kala ko ito ng pinakamataas. Meron pa palang mas mataas. Ayan pa oh, meron pang mas mataas. Marapit kita. Para hindi tayo babalik ng same way. Talaga? Kung galing sila sa, pabaliktad sila eh. Umakit muna sila sa bridge, sa stairs. Ginaganot na lang ko. Body lobat. Body, okay. Imagine mo, atok lang yan. Ay, Isos Mariosep. Mariosep. Kung ayaw nyo pa buba, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Whew. Ang lamig dito pero pinagpapawisan na kami. Whew. Oo. Sipon mo. Diyos ko. Ah! Yan ang ito yan oh. Ay. Ito yan. Diyos ko. Rest muna kami. Kasi grabe ang inakyatan namin. Ah, super. Rene, anong height? 2 kilometers? Height? unless yung 2 kilometers, pa kayo round trip. Round trip. Ay, grabe. Kuyan muna kami. Mag-refresh muna.
Tapos ang sa taas. Ayan na. Pababa na kami. Ayan. Ang hirap. Ay nako. Wala naman makikita. Grabe. Share na lang. Oo, ini. Orderin Ang nyo. tingin mo, good for two lang yan. Iwan ako Hindi. magpakita ka ni. Marami, Okay, ini. Tapos, chicken. abak na kani. Okay, tama. How much is this chicken? 150. 150. Okay. Ang isa, Ano? ang Yes, isa. yes. This Ang isa. one, 4. This one, 1. Bigyan na kita. Dito na kami kakain. Diyan kita sa front. Lumalagaro sa front. Ah, diyan. Oo. Masulaho. Oo. Dito pababa. Pero sayang itong ganda ng ano. Ayan, pababa. Yan, katatapos lang namin kumain dyan. Tapos may shopping. Ano, may tindahan dito. Titingin-tingin daw. Diyan kami kumain. Kasi nakita yan ng kapatid ko sa TikTok na masarap daw. Totoo naman, masarap talaga. Ayan, ready na kami. Babalik na kami ng Hanoi. Ayan, mga luggages namin. Hintayin na lang namin yung sundo. Tapos sasakay kami ng sleeper bus. Going to Hanoi. Going back to Hanoi. Yan, paalis na kami. Sinundo na kami ng service. Yan, hindi, maluyang. Sinundo na kami ng shuttle bus. May iba pang Papunta na kami sa sleeper bus. Diyan na ako. Andito na naman kami. Thank you. Andito na naman kami sa unahan.